Divorce or annulment? What's your call? So una, pag-usapan natin ang annulment. So first, may dalawang klaseng type of annulment. One is yung annulment sa family code or yung civil kind of annulment, and another one is yung sa Catholic Church na annulment. So when it comes to the family code, Dad, alam mo ba that there's only parang 6 reasons to actually get an annulment sa civil code? For example, lack of parental consent, psychological incapacity, fraud, force, intimidation, undue influence, impotence, and sexually transmitted diseases. So ito lang yung mga ways to get a annulment when you're trying to do it legally. Next naman is sa Catholic Church. So sa Catholic Church, may mga 20 grounds for annulment. Ang mga grounds rin sa Catholic Church annulment, for example, is nung nagpakasal kayo, wala kayong plano na maging faithful to each other. Mga ganun. Or, yun nga, parang niloko ka sa pag-aasawa. Again, fraud nga yun. Or meron kang conditions sa pag-aasawa. Parang sinasabi mo na para ikaw ang maging asawa ko, kailangan ganito ka sa buhay or ito yung dapat trabaho mo, etc. So, when it comes to annulment, kailangan talaga is nung nagpakasal kayo, may problema na sa agreement ninyo. 'Di ba? So, it has to come from the start of the marriage pa lang. Those are the grounds for annulment. And how do you get an annulment naman sa Catholic Church? Well, iba nga siya yung Catholic Church annulment kasi hindi ka pupunta sa court, kundi meron kang parang tribunal sa Catholic Church. Pupunta ka muna sa pare nyo, explain mo at ifa-file mo sa local priest mo kung ano yung dahilan kung ba't ka gusto magkaroon ng annulment. And whether or not nag-consent yung other party, pwede mo nang i-file yung annulment sa Catholic Church. Inform ng church yung other party. Next, mag-investigate yung Catholic Church. Magkakaroon sila ng defender of the marriage. Parang i-investigate niya yung events at yung complaint, kung talagang totoo ba ang sinasabi mo na napilitan ka lang sa kasal ninyo, or niloko ka sa kasal ninyo, or kung nag-claim kayo na siraulong naging asawa niyo, or it's not the person you expected, i-investigate yun ng church. At usually, 9 to 18 months daw ang Catholic Church marriage. But it depends nga on how severe the case is. It can be faster. So Dad, what's your thoughts on annulment here in the Philippines? Well, kasi sa mga naobserbahan natin sa iba't ibang mga mag-asawa o may mga kabiyak, ang naging problema nila kasi pag annulment normally is the process and the cost of going through the process of annulment. So yun ang kadalasan na reklamo ng ating mga kababayan dahil napakahaba ng proseso at malaki ang gugulin na halaga. Kaya kadalasan they just don't go through the process, They just separate quietly and then they live with other parties, or they live with other partners. So yun ang kadalasan na naging problema nila. That's why kaya nagkaroon ng ganitong parang panukala na magkaroon ng divorce bill sa Philippines kasi nga yun ang naging problema ng mga maraming mga mag-asawa na ayaw na nila magpatuloy sa kanilang relasyon pero hindi nila magawa yung tamang proseso. Sa pangalawa nga, kasi nga pag sinabi mong annulment, dapat mayroong parang victim, Parang mayroong isang nabiktima o naabuso. So, ang next problem diyan, of course, is kung yung other party aamin, na siya may pagkukulang. So, yun ang naging challenge. Kaya, nahihirapan sila. Kaya kadalasan, wala na lang. Parang nag-legal separation na lang sila or just a mutual separation. So, that's the problem that we have in our society right now. That's why siguro kaya itong divorce bill na to isinulong sa Kongreso. So now that we're talking about divorce, Dad, first let's talk about ano ba yung divorce. And most of the world actually meron silang legalized divorce. And what's interesting about divorce sa annulment is, yung divorce, doesn't necessarily mean na yung problema nag-start sa before the wedding pa or when the wedding started. It can be after you had your marriage and kunwari nagkaroon ng infidelity, abuse, or dahilan pa nga na sobrang simple na incompatible na kayo. So it's actually very easy, relatively daw, sinasabi ng mga maraming tao, na mas madali makakuha ng divorce compared sa isang annulment at saka mag-split na sa marriage para you can find siguro your independence or find a new love life, diba? So what's your thoughts on that, Dad? Well, let's look at other countries that have divorce laws, Kasi yun ang dapat maging parang benchmark natin o batayan natin, Para makita natin. Kasi on the other end of the spectrum, ang sinasabi ng mga kababayan natin na hindi sila sang-ayon sa divorce, is na anti-family to, Makakasira ito sa isang pamilya, sa gradong pamilya, at pangalawa, lalo na sa mga simbahan at mga pari natin, mga kaparian natin, siyempre talagang sila ay tutol sa ganitong klaseng panukala at batas, Kasi parang this will encourage people to get married and not face the consequences of marriage, but rather just
take the easy way out, no, of just filing for divorce kasi madali naman maghiwalay. So magpakasal na lang ng madalian at kahit na hindi na pinag-isipan, hindi na dumaan sa tamang pagsusuri ang kanilang mga pagkatao. Anyway, madali naman silang makalagpas o makaalpas sa kanilang pagsasama o marriage. No? Of course, ang challenge dito, yung mga maapektuhan na magiging biktima dito, yung mga bata, no? Yung mga supling na magiging bunga ng kanilang pagsasama. So, sila magiging biktima. So, these are the two sides of the coin that we have to look at. No? At one hand, sinasabi ng mga pabor sa divorce at sa mga against sa divorce is that number one, ang divorce makakasira ng pamilya. Pangalawa, magiging susi ito para maging reckless at irresponsible ang mga tao sa kanilang pagdidesisyon na mag-asawa. Yan yung mga sinasabi ng mga against divorce. No? Saka yung mga magbibiktima din ng mga supling, mga bata na hindi dapat kasama rito. On the other hand, yung mga pro-divorce naman, ang sinasabi naman nila, ang problema dito, paano kung nagkamali yung mga magkasintahan na nagpakasal na hindi nila nakilala ng husto yung bawat isa't isa o naitago yung kanilang mga tunay na pagkatao, hindi talaga sila magkasundo, yung mga irreconcilable differences, no? Yung sinasabi nila. So, paano yung pipilitin na nga sila magsama o maghiwalay na lamang ng wala ng tamang proseso at maiipit sila pare-pareho. So, yun ang una. Pangalawa, ang sinasabi ng mga pro-divorce is that napakarami ng mga gustong kumala sa kanilang relasyon, sa kanilang marriage, pero hindi nila magawa kasi nga hindi nila afford, no? Hindi nila afford yung ganitong klaseng proseso ng annulment. So, yun ang sinasabi ng mga pro-divorce. At pangatlo, ang sinasabi nila, mas lalo magdurusa yung mga supling at mga bata kung mag-aaway lang, tapos maghihiwalay lang ng walang tamang diborsyo, at paano yung sustento ng mga bata kasi hindi naman sila officially pwedeng makahingi ng suporta kung walang proper kumbaga divorce law o hindi naman sila dumaan sa annulment. No? So parang ano na lang ito, kusang loob na lang kung sakali. So maraming ganyan, mga single mother no, na nahihirapan, na humingi sila ng mga tulong kung kani-kanino kasi nga wala silang mapanghawakan na batas para sabihin na divorce na kami pero dapat sustentuhan mo yung bata. No? So kailangan mag-file pa sila ng separate case for that. Again, magastos yun, matrabaho yun, napakahaba din ng prosesong gugugulin mo. So, yan ang mga pro and against divorce. No? So, yan ang mga nagiging talakayan ngayon. So, ang tanong na lang siyempre, ano ba talaga yung mga kabuti sa ating lipunan? No? So, balikan natin muna yung divorce law na sinusulong. Ano ba yung mga grounds for divorce basically sa iyong mga nasuri? Meron din mga psychological incapacity, meron marital incompatibility, of course, yung abuse, physical and emotional abuse, yung financial abuse. So, maraming mga dahilan. Actually, maraming dahilan or paraan para magkaroon ng divorce. Pero syempre, nakita natin sa mga movies at saka sa US, usually yung mga fight lang nila or sinasite na pinakamadali is yung parang incompatible na. Yun yung pinakamadaling excuse na ginagamit nila. O yung irreconcilable differences. Irreconcilable differences yung tawag doon. Kasi nga ganito yan. No? Sa mga against sa divorce, of course, ang kanilang mga paninindigan is number one is that what God has put together, let no man put asunder. No? So yun yung pinaka-main contention nila. Yung pinagbuklod ng Panginoon lang dapat ang magpakawala sa kanila. No? So yun ang pinaglalaban nila. Pangalawa, siyempre, ang sinasabi ng mga against divorce is that ang isang pag-aasawa ay sagrado yan. Binasbasan niya ng Panginoon, lalo kung katoliko ka, dumaan ka sa simbahan, binasbasan niya ng Panginoon. Kaya hindi mo pwedeng basta-basta na lang isa walang bahala. Yan, yun ang kanilang sinasabi. Ang problema naman, ito naman yung on the other side of the coin. No? I just want to be objective about this. No? Ang the other end of the coin is that para magkaroon ka ng annulment sa simbahan o kahit na sa civil code, ang problema dyan is kinakailangan merong isang party na susuko at aamin na siya may problema, siya mayroong psychological incapacity o impotensya or whatever. So, syempre, minsan, kaya doon nagkakaroon ng mas mahabang proseso kasi parang hindi matanggap ng partidong yun, kung lalo na kung hindi naman totoo. Ang totoo lang yan, hindi sila magkasundo o hindi sila nagkakaunawaan. So, yun ang problema, yun ang pinaka-main challenge. Pangalawa, syempre, ang next issue dyan na masasabi natin, normally kasi, ang mga kabataan, pag nag-asawa, normally kasi people get married early, di ba? Somewhere between 21 years old to 30 years old. That's the time that they get married. No? So sometimes, syempre, dala ng bugso ng emosyon, na humaling sila sa isang kabiyak o sa isang partner na hindi naman nila talaga nakikilala ng gusto. No? Siyempre, normally, sweetie-sweetie yan sa umpisa. No? Katulad sabi nila, sa unang taon, mag-asawa, sa pangatlong taon, asawa na lang, panglimang taon, sawa na,
pang 7 taon, wa na, no? Yun ang mga biruan minsan sa lipunan natin, no? So yun ang naging problema sa ganitong klaseng hadlang sa kanilang paghihiwalay kung di na sila talagang magkasundo. Pero kung ginawa mo naman madali para sa kanila, then baka naman maging reckless din yung mga ating kababayan, no, sa lipunan kasi mas madali sila magpa-diborsyo, no, maghiwalay. Kasi kung titingnan natin, suriin natin sa Amerika, no, ano ba yung percentage ng divorce rate sa mga nagpapakasal? No? Yung latest datos na nakuha natin, between 35% up to 50% for first marriage. No? So, yung second marriage, mas mataas. No? Ibig sabihin, kung nag-divorce ka na, mas madali ka mag-divorce ulit. So, 65 to 70%. Pag meron ka ng first time experience sa divorce, yung second marriage mo, ang chances ng mga second marriages is that 65 to 70% ang nagdi-divorce. So yun din ang problema na nakikita natin, no? Because parang it encourages people to part ways because there's an exit mechanism. But on the other end of the spectrum, sasabihin natin na at least you allow them to get out of the relationship properly. Kasi yung tahimik na lang, naghiwalay, tapos wala silang means of, legally binding each other to support the kids especially. Yun ang mahirap. O pangatlo, pinipilit nilang magsama pa rin kahit hindi na sila talaga compatible o hindi na sila talaga nagkakaunawaan, nagkakapilitan na lang. So yun din ang mahirap, no? Kaya nung panahon, kung titingnan natin, kaya mas mababa yung mga ganitong mga demands ng lipunan. Kasi yung mga babae dati is financially dependent sa kanilang mga asawa, no, sa mga lalaki. So because they're financially dependent, so siyempre talaga nagtitiis na lang sila, no? Talagang nagtitiis sila kasi nga feeling nila talagang mahihirapan sila kung maghihiwalay sila. Pero ngayon kasi with the new modern society, ang mga kababayan natin, mga kababaihan, meron na rin sila mga financial independence, nagtatrabaho na sila, kumikita na sila ng sarili nila, at sila ay mas na-expose na sa lipunan, kaya nagbubukas yung kanilang kaisipan, no? Yun ang pagkakaiba ng panahon saka ngayon. Kaya ngayon meron ng clamor for divorce because ang iniisip ng mga kababaihan, lalo na yung mga talagang nasasadlak sa mahirap na relasyon, is bakit naman pinipilit ko yung sarili ko? Parang hirap na ako sa ganitong pagsasama, pero hindi naman ako makaalpas, no? Kaya ko naman buhay na sarili ko o kaya ko naman suportahan na sarili ko, pero hindi ako makaalpas dahil nga walang divorce law sa Pilipinas. So yun ang mga hinaharap natin, no, ng mga suliranin. Kasi ako, being a Catholic Christian, siyempre, meron akong reservation, no, for a divorce law because yun ang sinusulong ng simbahan at ng mga kaparian. But on the other end of the spectrum, being an objective person, nakikita ko rin yung pagdurusa ng mga maraming nagsasama na wala na sila, pero hindi sila makapaghiwalay ng legally, no? So hindi sila makapangasawa ng tama, so may mga illicit relationship sila under the law because hindi pa sila divorced, no? O hindi pa sila officially annulled. At pangalawa yung hindi sila makadaan sa prosesong annulment because hindi nila alam kung saan sila kukuha ng abogado, magkano gagasusin nila, at napakahaba ng proseso, at saka ayaw umamin ng kabilang party, ayaw magpakumbaba ng kabilang party na siya may pagkukulang o may pagkakamali o may diferensya. So, doon nagtatagal, no? Nakita ko na yan sa marami nating kaibigan at mga kakilala. Kaya minsan nahabag ka rin, no? Kaya that's why sometimes when you look at the law, no? Whether it's God's law according to the Bible, na sinasabing, what God has put together, let no one put asunder. Meron din kasing sinabi si Jesus Christ kay sa mga Parisiyo at saka Eskribo nung tinanong nila bakit ina-allow daw ni Moses yung bill of divorce yung panahon, no? So sabi ni Jesus naman sa kanila is kasi nga matitigas ang ulo ninyo kaya pinagbigyan kayo. So ibig sabihin even during that time naunawaan din ni Jesus, no, na talagang may mga ganyang relasyon, no, na hindi talaga magkasundo at kinakailangan maghiwalay na maayos para hindi naman sila magdusa pareho. So ang sa akin lang naman may kasabihan, di ba? To forgive is divine, to err is human, no? So ibig sabihin, tayong mga tao, talaga nagkakamali tayo minsan, no, sa ating mga pakikipagrelasyon. Kahit naman ako nung aking kabataan, no, pag ikwento ko sa inyo, may mga naging girlfriend din naman ako na akala ko maayos at makakasundo ko, pero kalaunan na-realize ko na hindi pala, no, may ugali pala na hindi talaga pwede. At pangalawa, parang may hirapan kami kung magsasama kami. So mabuti na lang na hindi pa kami nagpapakasal at nagkakilala lang kami, nagkaroon kami ng magandang pagsasamahan. Iwanan na lang natin na maganda yung alaala kasi ipipilit mo yung hindi na maganda sa hinaharap, no? So yun ang mga pangkaraniwang experience. So siyempre kasi bata ka, hindi ka pa marunong mag-assess minsan ng karakter ng isang tao, na dadala ka ng iyong emosyon,
nagagandahan ka o nagwagwapuhan ka sa kapartner mo, pero later on, marirealize mo na parang hindi mo talaga kasundo, no? Iba pala yung kanyang hilig at gusto sa buhay at iba sa'yo. At doon kayo nagkakaroon ng problema. So, yun ang mga nakikita natin, no? Kaya that's why I am also, kumbaga, I'm caught in the middle of this because as a Catholic Christian, of course, I respect the point of view of the church, but at the same time, as a professional, objective gentleman, I also understand the sufferings and the difficulty of existing relationships that want to get out of it, but they are unable to because there is no real way or legal way to do it between two mutual adults. No? Kasi hindi naman kinakailangan merong diferensya yung bawat party. No? Paano kung talaga nagkamali lang sila, hindi talaga sila magkasundo, which happens, no? Even in life, sa mga kaibigan natin, sa mga pinagtatrabahuhan natin, sa umpisa okay tayo, pero then we realize along the way na hindi pala pareho yung prinsipyo ninyo, yung kultura ninyo, yung mga paniniwala nyo. So paano yan kung ipipilit natin, no? Di mahihirapan yung dalawang partido. At the same time, madadamay din yung mga bata, di ba? Kasi mag-aaway yan, palagi magkakaroon ng mga hindi magandang balitaktakan yan. So, yung mga bata, lalaki rin na parang problematic kasi nga, yung bahay nila, hindi maayos. So, yun ang mga challenges. Actually, bilang isang Katoliko rin, masasabi ko rin na as Catholics, it's all about second chances, diba? It's all about forgiveness. Kasi naintindihan natin na everyone makes mistakes. So, I think if we get forgiveness for the mistakes that we do dito sa buhay natin, dapat mayroon tayong second chance in life, dapat mayroon tayong second chance in love kasi nagkakamali rin ang tao sa pagmamahal minsan, di ba? So, I think these are the interesting challenges with regards to annulment and divorce. Pero pag-usapan na natin na actually ang divorce bill dito sa Pilipinas iba sa mga divorce bill dun sa mga ibang bansa. Kasi sa proposed divorce bill dito sa Pilipinas, bago ka pwede mag-file or mag-trial sa divorce, first mag-express ka ng interest to divorce, pero bibigyan kayo ng court ng 60-day cooling off period. Meaning, siguro pag-isipan nyo muna for 60 days kung gusto nyo talaga yung divorce kasi we want you to try your best to, of course, continue the marriage. Pero kung after 6 days, talagang ayaw nyo pa sa isa't isa, o di sige, pwede na tayo mag-continue ng trial. And yung isa pa sa mga mabuti dito sa divorce law natin is meron ng mga child security or child financing na available. Kasi, syempre, kung may anak na yung couple, meron na mga rules kung paano nila iti-take care yung anak nila at paano nila i-share yung expenses para sa mga children nila. So, yun yung maganda rin dito sa divorce bill natin. Ngunit, may mga nagsasabi rin at mga against divorce dahil may mga iba nagsasabi na sa Amerika nga, maraming mga gold diggers, di ba, Dad? May mga babae or lalaki na naghahanap sila ng mas mayaman sa kanila na asawa at papakasalan nila, i-divorce nila para makuha nila yung gamit ng kalahati ng estate or kalahati ng lahat ng pera ng asawa nila. Ano masasabi mo dyan, Dad, kung ma-implement yan dito sa Pilipinas? Tama ba yun o hindi? Yeah, in fact, kung papanoorin natin yung 2.5 Man, no, na bida dyan sila, sila Charlie Harper, saka Alan Harper, no, saka yung may bata doon, si Jake Harper, di ba? Nung minsan tinanong ng mga kaibigan ng nanay niya, si Jake Harper, kung ano yung kanyang pananaw sa pag-aasawa. Sabi niya, bakit ko pa kinakailangan mag-asawa? Hindi mahati pa yung aking kinikita o aking kayamanan pagtanda ko. Di mas mabuti pa, girlfriend na lang, mag-enjoy na lang ako. So yun din ang problema kung meron kang divorce law tapos walang mahigpit na paraan kung paano yung hatian ng kinikita o kayamanan, yun ang nagiging parang instrumento o tool ng mga gold diggers para sa ganun mga akit sila ng mga may kaya, pagkatapos magpapal sila ng divorce, siyempre kung mas may kaya ng lalaki, kadalasan nakukuha nila yung kalahati, no? Minsan pati yung bahay ng lalaki nakukuha nila. So siguro dito papasok dapat mag-kick in yung mga prenuptial agreement, no? Kasi kung may prenuptial agreement, at least well-defined yung mga proseso ng paghahati o yung mga ibibigay dun sa other party, no? Para hindi maabuso. Kasi yun din ang danger doon. It could happen also reverse, no? Kung halimbawa yung babae ang successful, yung lalaki naman gold digger din. So pwede rin niyang pagtanuhan yung mga babaeng may kaya, no? Nangyayari din yan kahit nasa Amerika, no? They go after mga tinatawag nila mga cougar, no? Yung mga mas matatandang babae na very successful na. Tapos pag napakasalan na nila, magpa-file ng divorce yung mga gwapong batang mga Amerikano, magpa-file sila ng divorce at makakahingi sila ng malaking danyos, no? At suporta. So yan yung mga kabyat din dyan, no? Yung mga tinatawag natin dapat pag-ingatan kasi maaring maabuso yan ng mga gold diggers. Tapos siguro masasabi ko lang sa lahat ng mga nanonood, whether or not may divorce or annulment,
ang prenuptial agreement ay actually isang very important na agreement na I think I would recommend sa lahat ng mga interesado magkaroon ng asawa. Ang prenuptial agreement ay isang agreement between you at saka yung future spouse ninyo na sinasabi niyo na kung maghiwalay man tayo or kung may mangyari man na hindi na natin mahal ang isa't isa, ito yung magiging hati natin. Ito yung magiging responsibilidad natin sa isa't isa para well-defined na. At better to have it before you get married kasi at least pag mahal na mahal yung isa't isa, mas madali niyong i-define kung ano yung magiging responsibilidad niyo to each other should all else fail, di ba? What do you think, Dad? Yeah, kasi nga, yan ang naging problema. No? Marami na rin akong na-witness na ganyan na relasyon. No? Naghiwalay, hindi maayos yung kanilang pag-uusap. At syempre, minsan yung isang party would want more, the other party would want less, or would demand something more beyond the reasonable levels of understanding. So yun ang naging problema. Nakita natin no, marami celebrated case na ganyan, mga malalaking tao, malalaking pamilya na nagkakaroon ng skandalo no, sa mga dyaryo, dahil pag-uusapan na nagdimandahan sila dahil sa mga ari-arian, etc. So yun ang mga nagiging problema. So kaya kailangan siguro nga, although sasabihin ng iba na parang ang prenuptial is a deal breaker no, sa isang relasyon, parang wala nang nagsisimula pa lang kayo, wala na kayong tiwala sa bawat isa't isa. Yun ang sinasabi ng iba. Pero on the overall, siyempre ang advantage naman doon, protektado kayo pareho. No? Hindi lang naman, it's not a one-way street. No? Lalo na kung yung lalaki o babae pareho merong kakayahan na maghanap buhay, at least protektado sila pareho, di ba? At the end of the day, kung kayo naman nagmamahalan, that document means nothing, di ba? Kasi ang pagmamahal means it's kusaya sa kalooban mo, di ba? Ang pagmamahal means you have to be giving, di ba? Sabi nga nila when you love is what, no? Di ba? Love is kind, love is patient, love is forgiving, love is being generous, no? So ibig sabihin, kung yung pagmamahal nandoon, di kahit na may kasulatan, it will handle itself, no? Kumbaga yun ang sinasabi. Pero kung walang kasulatan, syempre, ang problema diyan, baka magkaroon ng abuso o may mga abuso sa isang relasyon. So, yun ang mga challenges, no? So, that's why, in spite of the fact na kung sinasabi nating yung prenup is a deal breaker, it's a deal breaker kung yung intention hindi maganda. Pero kung intention naman, talaga nagmamahalan, pero gusto lang nila protektahan yung sarili nila, just in case. Hindi lang naman tungkol sa paghihiwalay. Halimbawa, yung babae, nakasuhan, meron siyang nagkamali sa financial decision niya, hahabulin pati yung kinikita ng lalaki. Kawawa naman yung lalaki at paano yung mga bata, wala nang matitira, di ba? At vice versa, kung yung lalaki naman nagkamali at yung babae naman kumikita rin, pati yung kinikita ng babae, madadamay din. At madadamay din siyempre yung kapakanan ng mga kabataan. No? So yun din ang mga dahilan, kaya mga napakaganda rin ng meron kayong prenuptial agreement para sa ganun kung sakali mag-divorce kayo, mag-annul kayo, meron kayong safety net para sa inyo. At kung meron kayong respeto sa bawat isa't isa, di kusa na kayong magbigay ng suporta o tulong para sa ganun di na lumaki yung problema ninyo. Siguro just to put my personal opinion nga, now that we're closing the discussion about divorce and annulment, sa totoo lang, ayoko sabihin na ako ay pro or anti-divorce. Gusto ko sabihin na ako ay pro-family. And no one wants people to get divorced naman eh. I don't want anyone as much as possible to get divorced. Pero I think the option should be there for people who need it, di ba? Kasi sabi nga ni Dad, may mga times na kailangan nyo ng exit strategy dahil hindi nyo talaga kaya yung being in that relationship. Na kung kasama mo yung person yun, baka mag-away pa kayo, baka maging toxic pa yan. And syempre, maapekto rin yung mga bata doon kung pinipilit nyo yung hindi talaga dapat, di ba? So, I don't want people to get divorced, pero if I think the option should be on the table to protect families rin, to give that option to prevent that kind of toxicity from growing and forcing families who don't want to be around each other to be around each other. Kaya balikan natin yung ano ba ang Panginoon? No? Ang Panginoon is about pagmamahal, no? Love, no? So, if sinasabi na minsan the love is gone, bakit nawala yung pagmamahal? Siguro dahil nawala yung mutual respect bawat isa o talagang hindi magkasundo. So, nawala na yung pagmamahalan. So, kung wala yung pagmamahalan, ipipilit pa rin natin because yun ang ating interpretation, katulad ng sinabi ng Panginoon, hindi naman kinakailangan yung batas, di ba, sinabi niya sa mga parasiyo, sa mga eskribo. It's not about the letter of the law, no? It's about the meaning of the law, which is love, no? Love one another, love God with all your heart, with all your strength, with all your understanding. So, ibig sabihin niyan, mas magandang bigyan natin ng pagkakataon, yung mga talagang hindi na magkakaroon ng maayos pang pagsasama,
na maghiwalay ng may dangal pa rin sa bawat isa't isa, na hindi na sila kinakailangan sabihin na ako may diferensya, siya may diferensya, kaya gano'n. No? At least, hindi sila magkasundo. At kung talagang dumaan sila sa proseso ng counseling and everything, siguro yun sa mga precondition, then I think it should be an option for couples, no, or for people getting married, so that at the same time, they will realize that, if they make a mistake, meron naman silang paraan paano ma-correct yung mistake nila. Hindi na sila panghabang buhay magdurusa. Bagamat siyempre, pakabigat sa kalooban bilang isang Katoliko na sabihin natin para tayong sumasang-ayon sa diborsyo. Pero sa akin, it's not really a question of whether we are for divorce or not for divorce. My only concern is what is the best remedy for people who are into this situation, especially if they cannot afford annulment and the grounds for annulment does not fit them, but rather it's just a matter of irreconcilable differences, as they say. No? So talagang hindi magkasundo. Nawiwitness natin yan kahit sa magkaibigan, sa mga magkakamag-anak, talagang hindi na magkasundo eh. Pero if we keep on putting each other within that same box, so siyempre lalo lang magiging malalim yung hidwaan, no? At maraming madadamay pa. So why don't we buy peace? Kasi again, when you say love, there should be peace. So if there's no peace, where is love? No? So that's why yun ang naging problema niya. So to me, I'd rather go for the saying that to forgive is divine, to err is human. So yun tayong mga tao talaga nagkakasala, nagkakamali, nagkukulang. So manalangin na lang tayo sa pagpapatawad kung tayo man ay parang hindi makasunod to the letter of the law ng ating Panginoon na what God has put together, let no man put asunder. No? So what I'm saying is, as you said, it should be an option available, no? But it's not an option that should be encouraged. Yun ang sa akin. Yun. So, annulment or divorce, what's your choice? Yun ang ating diskusyon na pinag-usapan ngayon. Sana may natutunan kayo sa aming diskusyon. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.